Basta Lagundi, Plemex! Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay Mga tugang, good morning. Good morning po sa mga kababayan niya, Luzon, Visayas, Mindanao. Katuya po ng mga kapwa-seniors, good morning. Sana po okay ka mo. Okay lang kami. And then, siyempre sa mga kababayan po niya, mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sharing man sa mga may anniversary, happy anniversary po. At saka sa mga bisita, both foreign and local tourists. Enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Yan lang po pwede nating irigalo sa inang kalikasan. Adiko. Bueno, sa mga kababayan po niya to, katuwang ta sa presentasyon ng programa ngayon niya pong Aldaunin Lunes, pet sa 8 na sa bulang Kanulyo 2024. Chief Ramir Tanay sa lado technical, mantang yaon man sa DCGB Social Media Department. Ang sa tuyang pag-ariba dyan, ang tuyang IT, Jerome Nico Martinez. Yaon sa newsroom, Jenny Matthew Balyaran. Arang solo yata si Jenny dyan ah. Mantang yaon man mga tugang sa DCGB Production Assistant Thunder. Kaya po dyan si Shara May Liron. Sa luwas siyempre ang Mega Force Patrol sa padagos pong pangalap ng mga istorya. Takaring may balangibog sa banuan na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon po dyan mga tugang sa 3rd District sa Samuyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Pantang duman sa 1st District, katuwang ta dyan si Pading Jomar Bien. Yaon man sa Kapitolyo Provincial mga tugang, si partner Al Armario, kiri man sa mga istoryang naiinirib niya dyan sa Surna Party kan Ligaspi. Lagadi talaga Ligaspi. Ang satuya po na masapog na Mega Force, sabi ni Diwata. Ang bunso Joshua Bino. Sa mobile, kasabay po niya to mga tugang si Henry Daboy Mata sa muya pong piloto sa mobile. Si Jasmine Garo on leave. Naganda na para sa graduation. Dating ng araw. Oy, sa Sabado na yata, sa Biyernes na ang graduation ha. Sabi graduation po sa mga taga Bicol University. Kasi sa iba pong mga eskwela na naggagraduar po sa ngunyan. Yan. Prepararon tanan so yung mga sadiri sa real world. Tapos na po ang tapos na ang satuyang pagbalik-balik sa mga eskwelahan para magdagdag ning mga kaaraman. Ngunyan malaog na kita sa another portion kang buhay ta, another journey. Iyo po an i-practice na sa mga inadalan ta. Yan. Pero nga po Covadis graduates. Saan tayo punta? Di ba?
sa kadakol na naggraduar po sa ngunyan, sa daw ini maduruman. Yan po ade. And magayon ta, yung DepEd, nag-opening itong mga bakante para po duman sa piga po niya itong mga non-teaching personnel. Ayan. And nag-agi na sa proseso nga niyo sa iba. Naghalat na sana ka mga resulta ka mga giniribong examination na interview sa mga nag-apply. And ini, dako lang tabang man sa mga paratuglo, tangani pong magianan, na talagang sinda, magturo na sana, sinda na magparagibo ka mga ibang clerical works na nakaka-okupar pa kan sinda pong mga oras sa sinisip. Di ba? So, nice move yan, mga tugang sa parting ng DepEd. Pero sa iba, na mga nagraduar, sa ina kita madaruman nga yan. So iba, masuro-usok mga tugang sa mga lokal na gobyerno, lalong-lalo na kung sabi nga ni kaya ni sa pamilya naging parte kan pagtuwang sa mga nakatukaw niya na makulukar sa pwesto. Di ba? Tabata madali na mga tugang ang ano yan. Kumbaga sabi nga ikan malapit na ang halalan. 3 months from now, mga tugang is filing na ng Certificate of Candidacy. Yan. Pero, hiyo po yan, mga tugang, ano daw, na tutumbok daw ka mga graduates tangon yan so sa inda pong mga talagang tunay na pinag-adalan na makulukaran mga tugang ng trabaho. Yan ang medyo dapat sigurong hilingon mga tugang kan ano yan, kan Department of Labor and Employment. Okay? And yan pa yung mga mga hinahanap ba ng mga employers truly nagmamatch sa mga napoproduce ng graduates every year. Di ba? Iyo po yan. Tabata ngon yan, may nagluwas po sa PSA. Nagluwas mga tugang na nagluwas ang PSA ning ning mga datos ngunyan na ang sabi mga tugang suminakat sa sobra 2 milyon andeng trabaho kang bulan in Mayo. Yun po yan. Mga tugang ayun, okay. Duman po sa mga kababayan mga tugang, yan, kaipuhan po na asikasuhon pa yan, hilingon ta, ha? At angani po na maging ariglado kita diyan po sa tuya pong mga kababayan, ha? Tangani po na maging sabi nga ni kaya ni makakulokar kita po sa tama, ha? Andali lang at simbagong ko lang ini pong amigo ta from National Telecommunications Commission. Hala, okay. Diba po sa mga kabarangay ta, ha? Ayan, day matakot ang mga kababayan ta. Kung po sana magprepara na kamo kay yan, iyan po na sa indong mga resume. Matapos na sa indong oral daw na allowance hali sa mga magurang. Di ba? Ako ka ito, Chief Ramir, bago ako mag-graduate, nagparapadaran akong application. Mala. Sa kadako lang pinadarahan ko, dako lang man nag-respond, pero nga daw talagang nakalog ako sa radyo. 1985, mga tugang, nagpuna ko sa dait. Di ba? Di na ako nakaalis. Hanggang sa ngunya na, pa-retire na kita. Yaon kita dyan, mga tugang sa kasi, sabi nga ni Kayan, ang pagiging successful kang sarong empleyado, duman sa parte na ngaya maugma ka. Yan. Maugma ka dyan sa pinagigibo mo. Yan ang pinaka-the best dyan and then, habang maugma ka, nakakatipon ka man kan pangaipo mo sa oral daw. Iyo po yan ang saro sa mga barometro Y
minahaloy mga tugang sa sarong trabaho ang mga empleyado, di ba? Kaya po duman sa mga papasok po ngayon, di ba? Digdi tamat testing, mga tugang lalo sa mga may Latin honors, diyan nyo patunayan. Nakarapat dapat kayo diyan sa hinahawakan ninyong awards, di ba? Because sabi nga ni, ang tibay nin sa pong persona, mahiling mo yan dyan po sa aktual na trabaho. Kaya baga, yung ibang mga kakaiguan ng internship, yan ang purpose eh. Di ba na ma-expose sinda sa real world kan trabaho. Tangani na pag-abot kang panahon na talagang yan ang kursunada ninda, mga tugang, talagang ipupurso ninda, yan ang type ninda, di ba? At kung ayaw nila dyan, talagang hindi sila magpupurso, hanap sila ng iba, di ba? Araw lang kaya yan ang buhay, mga tugang. Yo, alright, di ba po sa mga kababayan ta, ha? Mag-preparar kita ta, nagkapara-uran-uran ha? So kay puhan mga tugang na ariglaron taman ang mga lugar na pigagyan po ka mga tubig. So magayon ngunyan ta, at least may nailing na kita na sa mga nagtuturupad, mga tugang, nagkakaralina. Yan. Kumbaga, pigpakiaraman na sa mga kali, sa mga kanal. Bako na sa nang gilid mga tugang kantinampo, ang pigtitira nindang awanon kundi pati sa mga kali, pigahawa na o kaya asikaso na, pigkalot na. Yan. Very good po yan. Yan ang saro sa mga sabi nga ni kaya na laudable na move ka mga tupaders, di ba? Bakong araw kang inot na pagkaawani sa gilid, itatambak, iulog sa kali. So iba si subsuban sa kali, pagkatapos so iba, mga tugang, pipaanod na sana, magkatalat kiptaguran. Pero hindi po maganda yan na practice, no? Kaya po naman sa mga kababayan ta, mga tugang, maging ariglado kita. Ayan, Papa Mar, maganda yung topic mo nung Sabado. Sayang, di ko natapos. Ay, pwede mong balikan tabi ito. Pwede mo pong balikan ito. Ayan. Nyaon man ito sa sa Facebook. DCGB News Online Facebook page. Taud-taud, balikan ta po yan na itong temang ito. Manungod po duman sa importansya, as in, yung bamboo na nahiling po ninda, mga tugang na billion-dollar industry. Diba? Not only sa paghaman para maging engineered bamboo, sa iba-ibang produkto, kundi maging sa magpatubo ka sa naning seedlings, kita ka na. Yeah? Kita ka na. Maya po, nabalikan ta po yan ng mga naging diskusyon, mga tugang, mga impormasyones na ibinaabot mga tugang ni Sir Something na Dise. Kang Bula Bamboo Plantation Incorporated. 7 hectares itong plantasyon na ito, Chief Ramir. Sa Bula. Pero ang dapat mga 300 hectares or more in anticipation para duman sa pagnegosyo na talaga kayanin tunay. Yeah. At duman sa mga nagmamanufacture na, may mga planta na, ang problema nila is raw material. And then, dito po sa Pilipinas, nakadakol po ning bakanting daga, nga tatadaita po yan, sabi nga ni kayan, aprobitsaran, na pagabot kan panahon, so dati tang aram na ang bambu pangkudal sana, panggibo sa ng payag-payag, pwede pala na maging mangko, pwedeng maging napkin, pwedeng maging t-shirt, pwedeng maging tuwalya, pwedeng maging uring, asin kadakol pang iba. Diba? Okay, so, di naman po sa mga kabarangay ta, salamat po sa pag-appreciate kayan. At talagang pigigibong mini ng father na maintindihan ng mga kababayan ta. Tangani na ito man advocacy amin na kawayan para sa kalikasan, sulong kabuhayan. Di ba? Ayan, maintindihan ka mga kababayan to na sana iyan pong pamitisang kambulkan. Mabugtakan po yung matanuman kay mga yan.
mga bamboo. Iba-ibang klaseng varieties. Okay? So, igwa na kami pinunan dyan sa may lampas 6 kilometers na yata yun. Dyan po sa, ano yan, sa may mga dalisdis kang, sa mga gilid kan salog. Dyan po sa Santa Misericordia. Yeah. Good morning sa inyo mga kapartners. No? Dracula na ngayon, Papa Mark. Dracula na ngayon. Pero igwa pang mga pigpapadakula po dyan sa nursery, sa Laudato Si Farm, na mga bamboo. Para po maitanom po dyan sa nasambit pong mga lugar. Okay? So, mamaya po, babalikan ta mga important sa kayang po ng masabutan po ni Dumaray. Okay? O bueno, mga tugang, duman sa mga kababayan ta, abang-abang po kita ha, may kunyan, may aumento sa presyo, kang produktong petrolyo. Masalangkaw ang gasolina, mga tugang na ilalangkaw, ngunyan po na sa aga. Ang mga amigo ta from Chevron, yung Caltex, at saka yung Shell Pilipinas, may piglawas ng figure, mga tugang na ang gasolina, Chief Ramir, malangkaw ng 1.60 kada litro. 1 peso and 60 centavos per liter. Kaya magpakararga na kamo ngunyan. Magpurol tank na kamo. Habang igwa pa. Tabaka biglang maubos. And then, ang diesel, mga tugang, sabi kan duwang kumpanya ng petrolyo, maitaasin da, nin, 60, 65 centavos per liter, as in ang kerosene is 60 centavos per liter. So yun po yan mga tugang, ipapautob po yan sa agang 6 o'clock in the morning para sa mga kadaklang ka mga oil companies. July 9, may dakula pong aumento kita. Okay? So yan ang pang-apat na simana, mga tugang na pag-aumento kang mga produktong petrolyo, 4 na sunod-sunod na simana na puminatong na nimpain gusto. Dakula na ang naipatong mga tugang. No? Ang sabi nga ni Kayan, mga tugang, yung year-to-date adjustments, luminangkaw na ning 9.25 kada litro para sa gasolina, 8.40 kada litro para po sa diesel, as in 175 man kada litro sa kerosene from July 2. Yan, kan July 2. Yun na po yan. Di malangkaw na, malangkaw. Lalo may taas pa ini, may madudugan naman na 160 sa gasolina. Yeah? Okay, iyo po yan ang mga anunsyo. Nan sabi ini po, mga tugang, por medyo kan, sabi nga ni kaya ni geopolitical tension sa Medio Oriente o sa Middle East, hindi piglalauman mga tugang na darakulang withdrawal sa United States, makuasin na ng dakulang mga bulto ng gasolina, as in mga fuel, as in an optimistikong pag-estimate para po sa demand ng gasolina sa tag-init. Yung mga apera pa yan duman sa, sabi nga ni Kayan, paglibot kan mga barko na nag-aagi sa Yemen, tapi ka para target duman mga tugang Houthi rebels. So yan ang mga, sabi nga ni Kayan final na po yan para po sa aga. I think yun ay nasusundan kan ibang mga kumpanya ng petrolyo, di ba? Yun ay susundan. 1.60 mga tugang ang aumento sa gasolina per liter. Sa diesel is 65 centavos, as in sa kerosene 60 centavos. Final mga tugang na presyuhan sa aga para po dyan sa mga produktong petrolyo. Yun po yan, expectedly sigurado na ipopursigir
mga tugang kan mga nasa transport sector ang sa pong paghagad na to karon na kan LTFRB ang sindang mga kunyan mga demands na kung pwede itaas ang presyo kan pamasahe. Yan. Pero karon digdi sa Bicol dahil pakitang nadadangog na nagsumite ng petisyon. Pero sa Manila igwa na sindang pigplano na hanggang 2 pesos from 150 to 2 pesos ading uminto. Pag nangyari po yan, ako talagang ining barakalon ta mga tugang magkakaproblema kita. Di ba? Ta remember na kan June kaya buminaba ang inflation rate from 3.9 to 3.7% because ang pinakadahilan is nagbaba da tayo man ang sunod-sunod man sa rollback ito, may sirining rollback nag-rollback so gasolina tapos sabi nagbaba so presyo kang kuryente nyangon yun na dyan naglangkaw. Kaya ining July mga tugang na ining July na inflation rate, sigurado may significant pong pagbabago yan. Dahil po dyan sa mga, mga datos na nagruluwasan po ngunyan. Ibig sabihin, yung pinagbasyan kan Mayo is now different mga tugang from ini pong mga factors na pigbabasihan kan PSA para ma-estimate, ma-project kumpira ang ang inflation rate sa kada kada bulan. Iyo po yan ang at sa pigiling po diyan mga contributory factor nga ta nagitaas. Piga piga hiling ni piga adalan ninda yan. As in pinaglalatag, including yung housing, transportation, di ba? Electricity, fuel, as in iba pa. Kasabay na po diyan ang pagkaon. Natural kapag naglangkaw mga tugang ang ang petrolyo igwang epekto man yan sa mga produkto tatapi patungan man. Lalo kung naraali po sa rarayong mga lugar. Kaya iyo po yan ang data lang na monitor kung kumusta ang trend. May naglulunad lamang dyan hali ngayang Camarinesur Chief Ramir nin mga produkto sa train. Iyang mga sabing mass transport mga tugang na barato lalo kung bulto ang piglulunad mo. Compared pang nilunad mo mga tugang sa truck, itrinaking mo, mas barato da sa train. Dito lang monitored kung apwera sa mga pasahero may naglulunad man ki mga produkto lalo na kung produktong agrikultural may iagyang bagaan may mga lugar diyan mga tanuman ng paroy, tanuman ng mga gulayon diyan sa mga lugar na mag-iaragian kayo natin para ni sa mga terminal sa Figupunduhan. Yan po iwas na tayo monitor tayan sa mga masunod tibad makalunod dito sa train pasiring sa naga. Garo nagparaluyan na nga iso kunyan sa mga pasahero sa primero sa nagparadakol sa pasahero pero maluyan ngunyan sabi ding eskwela baka sakali pag may eskwela na balik naman sila mga tugang sa full pack na mga pasahero mga tugang sa tren. Okay, mga tugang standby lang po, we will be back sa iba pang mga istorya. Makalis lang po kani. Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, sukli! 5 piso? Gets ko yan! 15 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutroplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutroplex. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention!
Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number 1, always at your service. Ang oras, eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipagpapadagos kan Philippine Statistics Authority o PSA as in Department of Social Welfare and Development o DSWD ang National ID Authentication Services sa mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps sa Family Development Sessions o FDS. Sigun kay PSA Undersecretary Claire Dennis Mapa, iniya na pagdesisyonan kan mga opisyal kan PSA as in DSWD. Ipapairarom ang mga 4Ps beneficiaries sa identity verification sa paagi kan pag-scan kan fingerprint para sa National ID Registry. Puun kan Hunyo 14, 2024, maabot na sa sobra 2 milyon na 4Ps beneficiaries ang nakapag-authenticate. Sa paagi kan mga field office kaini, pinalawig kan PSA ang authentication services sa FDS na pinagigibo sa mang iba-ibang parte kan nasyon kasabay ang mga hararayong lugar. Yan ang pang alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Mailaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga minasunod. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat, Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Unilab. Yan ang alagang Unilab. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Makulugan pa yo kung... Greg, may work pa.
I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Headaches can strike anytime, anywhere, kaya mag-ingat. Pauna ng Biogesic. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Our all-day busugeras, Vice Ganda, and Maymay. All day, daming choices. I'm a pusugera for breakfast, lunch, and dinner. Cheesy egg desal, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. I'm a pusugera. Mac-savers, sulit busog meals all day para I'm a pusugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. Mac-savers, sulit busog meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, tayo, pos mo yan, bro. Pray until something happens. Good morning po sa mga suki natin. Hello kay Jeff Santos. Diyan po sa Queensland, Australia. Siring man kay Sir Arvin Balaoro. KB43016. Diyan po sa Dubai. And siyempre sa mga kababayan po natin na nag-antabay po sa DCGB News Online Facebook page. Kay Bing Buenbores, siring man kay partner King Rinaldo, si Sir Henry Bandola, ayan, and family, nag-antabay po tabi. And then siyempre sa mga suki natin dyan po sa Daraga, sa Bakakay, asin po mga tugang sa Owasen Ligaw area. Kasabay na po sa Piduran. Good morning po, Sendo. Bueno, dugangan tayo ng mga istorya mga tugang. Daglagan tayo mga sustansya ka mga impormasyones na hali po dyan sa luwas. This time, partner Al Almario nasa linya na. Partner Al, maray na agatabi. Plus kami. Yes, maray na mainit-init na ang udto, partner. Posibleng umabot ang panahon na mauubos naman ang mga parakopra o dahil na rin magkukupra sa mga hararayong barangay, sa mga bulod. Ini ang nanunutaran, partner, dahil kung nagpaparagururang ang mga parauma na dahil na ki next generation na magmamanakan sa indang pag-uma, siring man sa mga parakopra. Bihira na ngunyan, partner, sa mga barangay ang nagko-concentrate sa trabahong pagkopra. Bako araw ka na panahon na ang mga aki natitraining kan magurang sa pagkopra. Ngunyan, ibang-iba na, partner. Dahil sa mga hararayong barangay, sa sarong pamilya, bihira na ang minabutwa na tataong magkopra. Nauusong niyan, so may mga sadiring nyugan, igpapabakal na sa ng bilog. Bilog? Oo, so nyug baga, na binunutan na, igpapabakal na sa na yan bilog sa sarong negosyante, na yun na sa naan nagpapakupra.
Iyo Nangani may pabakal sa mas halangkaw na presyo. Abo na mapagal. Dahil kunyang paano nga may bago ng sistema kang pangkupre. Bako na so araw ka itong sumaituman luwas. Oo, Ngunyan, tama. maputi na ang luwas na mas halangkaw ang presyo. Iyo, tama katabi, partner. Saro yan sa rason kung nga may mga negosyante man ngunyan na an style, nagbabakal na sa nakinyog, bako na kopra. Yan. Kaya baga kami ni Padre, duman sa programa yung Boss ng Balibutan, piga-advocate kami talaga na kung pwede, bako lang kopra ang tauaning panahon kamang dinyog. Kundi sa iba pang mga produkto na yaon dyan sa nyog. Tan pagkopra, mahalat ka 15 días. Ay, 45 days. Bago ka makaguti, 45 days. 45 days, Yeah. Pero kung halimbawa ka magtuba, saro pang oroal daw, kanyog. igwa kang tuba. Yung manangga. Sa tuba, pwede mong pakalakagaon sa 5 minutes, igwa ka ng energy drink na garo Gatorade. Pagkatapos, pakalakagaon mo pang maray, naging mapulot-pulot, nagiging coco syrup. Na pwede mong pang lahid-lahid o kaya pang turutimpla sa imong tsa. And pwede pala na yan. kung gusto mo na magkaigo ng coconut sugar, pakalakagaon mo pa siyang manay hanggang sa magubas na maging granules. Dakulon ang nagiging produkto. Tapos, kung makupra ka baga, so sabaw, iula mo. Kitapok mo na. Ayan, napoproseso pa yan. Sabaw, pinakalakaga, nagkaroon ng energy drink. Tapos, pinakalakaga mo pa, nagitom-itom, naging coco patis. Dakulon ang nagigibuhan talaga. Pag ginano pa, pinakalakaga mo pa, nagitom, coco tawyo. Pagkatapos, pinaubas mong malapot-lapot, coco sauce. Coco sauce. Di ka naman mahalo ng ano pa manta. Dati nang maaskad iyan. Iyo, templado na baga. Ano na. Yan, di mapaparalit magparakupra. Nakulunon niya, no? Kaya sabi mo na Father Momoy, ang coconut is tree of life. Maraming produkto na yaon dyan. Totoo. Kaya, ngunyan talaga partner na notaran ko, personal, maski personal, sa mga barangay, tako ba yaon dyan sa Buludman, ay na, bira na nagkukupra. Ipabakal na sa ng bilog. Yun. Dahil na masyado kipagal, baka araw ka ito, maagon ka kaya, pigagunan ba kaya. Mag-aga. Tapos, maukal na pigapon. Tapos mabuto ka ng kanyog bago isasalang sa sa pagpaasukayan o paggatong. Grabe, alaway talaga ang proseso. Makuha ka para sakat o kaya para sanggot. Tapos yan, para sanggot, tapos, para kangga. Bubunutan mo ito, papalawan mo. Papalawan pa. Pagkapalawi mo, bubuangon mo. Tapos agunan mo. Pagkagunan mo, tutukalon mo, tapos pipedasuan mo. Ako partner, inagihan ko yan. High school life ko. Inagihan ko ang prosesong yan. Gitang mga taga-bulod, inaragyan tayan. Kaya ko yan, ang gaditan ko yan partner, dahil next generation pati. Dahil na, mga aking ko yan, paukalon mo, pakudkudon mo, dahil man taratao yan. Pero araw mo yung pagkupra, lalo itong maitong, barato talaga yan eh. Para loko-loko sa nakitagan mga kano. Negosyante. May mga bago na ngunyan na mga sistema ng paglukad na mas mahal na, as in, tigagamit na yan ngunyan sa coco diesel. Yan ang dapat makukodanta. Yan ang high demand ngunyan. Yan dapat makukodanta. Lalo sa mga generation ngunyan. Kaya baga suotong bakudiko, dyan sa Kamalig, yun na nagbabakal kay Copra para darahon sa biodiesel plant. Ang problema ko niya, partner, kulang kinteresado, lalo yung mga hobin ko niyan, kulang kinteresado mag-adal ka yan. Kaya makadit na maabot ang panahon talaga, pabarayaan ang pag-produkto kanyog, ayaon ang kayamanan, sabi na nga tree of life, nyog, dahil karawan nyog, kung naisipon, ang problema. So, henerasyon na lalo sa mga nagkukopra, anday na luay-luay na nawawara ang interest ko yan, tabi partner. Maray nga nito may nag-istriktong otoridad para dyan sa pagparaputol kaan. Kundi, radas na. Kundi, radas na. Ubus na ko tayo yan. Totoo yan. Sa parting Quezon baga kan, maususuko ko lang birna, radas doon.
Grabe yan, Kukulamber. So mga construction kaya, yan ang grabe ang demand sa Kukulamber. Uni pa, mga subdivision. Grabe na mga subdivision. Iubos talaga ang nyug kan partner. Kaya maringon yan ta. Garo ang presidente, iguaning programa na bago siya maglusad sa iyang ano yan, termino sa 2028, makapagtanong ni 100 million na puon mga nyug. Pinagtao yan dyan sa sa PCA na programa. Bad lamang, mabuhay tagirarita. Talaga makaka-adit mananggad na abot ang panahon, partner. Dahil sa mga development, mawawaraan concentration kan mga sa bulod, lalo ining importansya kan nyug. Yan, correct. Maraman sa nakimaray kang mga kababayan na dapat pag may nyugang ka, bako saan ang nyugang itanong mo, mag-intercropping ka. Sirarom mo. Sirarom ka yan. Dakulo na pwede tanong. Iyo, no. Okay. Sanay kita kan. Yes. Kaya nagka-relate kita sa mga isyong araw kini. Roger na dat. Okay. Anyway, partner, yung tabian informasyon pa, halig raray sa Southern Part kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Yan po tabi ang mga dugay natin mga impormasyones. Hello, good morning po sa mga friendship natin dyan sa National Telecommunications Commission Regional Office number 5. Yan, good morning po sa inyo. And then sa mga kababayan po natin na nag-antabay po sa Department of Trade and Industry o nakakaragi pong Friday, duman po sa programa kang DTI, Consumer at Negosyo. Yan, naging kaibanan po digdiso sa Regulatory Division, si Sir Sumbon. Yan, nailuwas na po mga tugang with Ma'am Birango yung pong SRP, yung suggested retail price para po sa mga school supplies natin. O tayo na naman ang kaipuanta. Ano po man kaya ang enrollment nagdadalaga ng ganyan, nagpuon po baga na kang nakaagempit sa 3. And then matatapos po yan sa ultimong Biyernes, mga tugang, kaini pong bulan, July 26. Tapag 29, pag Lunes, mga tugang, mapuna ang klase sa public schools, both elementary and secondary. Yan, yun na po yan. Kaya, yun naman ang asikaso nga niya kan DTI na mag-iyaan sa mga kababayan tao. Ilang po tabi nindo. Yung mga pigba pa ng papel, notebook, kasi di ba pa, yung dapat igwayan ng trademark na may pangarang kan manufacturer. Daganing kung may difference, may lalapagan po ka mo. Taka, yan ang talagang requirement. Ayan. Taka, magkurakanbas kita. Hindi yung maging impulse buyer tayo. Kuha kitang lista. Anong kayo po pirang notebook, pirang pad na papel, pirang libot-libot kita muna, lakaw-lakaw muna. Di ba? Huwag tayong masyadong tapos hanap kita kan medyo barato. Di ba? Pero kaya yan, suggested retail price yan, di ka dapat lumampas doon. Pero there are people na mas minapabakaling medyo mas sa baba pa, lalo kung dakul-dakul bibakalan mo, tatawang ka mang diskwento. Di ba? Be wise, sabi nga nikan, sa pagbakal po ngunyan, tanganing every sintamo, mga tugang, mapakinabangan ta. Okay? At tayo po yan ngunyan ang mga sistema na tiripidan kita. Bata ngunyan, garo dahil naman uso sa mga aki. Nakali ka po ngunyan, jinky, mga aki na nagtatahi kinotebook. Re-recycle ang notebook. Garo dahil na di. Kami ka ito, si Jun na pala na ay John, ay Rami, ay si Jerome, pagikuha mo kay Chief Ramir, so number ranting ni Chief Ernie. Ayan, tapig agad. Paki surat na lang na tao ko duman. Ayan, okay, yun po, tabi adi. Ang sabi, magpili po kita kan mga dapat natong barakalon na mga school supplies, tangani po na makatipid man kita. And then ngunya kang ito talaga pag dahil na nagamit, may sobra bagang mga pahina, titangkas men sa spring. Tapos titahi ikikam siya.
pipatos na sa naki, marayrayan man na pagkapatos kan mga magurang tawid plastic. Ayos na. Igwa naman kitang notebook. Di ba? Okay, so mga papel na binder, di ba? Magagamit. Parang recycled natin, no? Makatipid man lamang, di ba? Hindi yung every time na mag-open ng klase, bibili tayo. Di ba? Yun, mga pinatuod yan sa muyak. Ito kan sa tuyang mga gurang. Kung paano na mag-ekonomiya ngayon. Mag-ekonomiya kita. 10 ka mo. 10 ka mo. Simpleng empleyado mo sa kita kang gobyerno. O, yun nga. Arag ka ng mga panahon, di ba? Kaya siguro yan. Sarap pa yan sa mga dapat natong yan. Tawaning panahon man. Nganing maging okay ang pagdarakula ka mga batit. Alright. Hello kay kababayan Ernie Agbulos, Kuya Ernst. Salamat abi. Good morning po sa imo. And then siyempre duman sa mga kababayan po niyato, mga tugang, belated happy birthday kay Mayor June Aguas. Yan. Salamat po sa invitation kahapon, no? Magayon so selebrasyon at saka matawo, no? Yan sa mga kabarangay ta na kairlingan ta naman. And yan po tabi, wishing you more power and energy na mailatag sa imong mga pangaturugan po diyan Santo Domingo. Ditit na realisar na. Mayroon na tayong community college, ha? And mo po pala sa mga kababayan sa mga nakapasar, 210 of them, ha? And first batch kan maireskwela po diyan sa 2 courses mga tugang sa Santo Domingo Community College. Saro, so Associate in Computer Science, saka yung saro is Bachelor of, basta 2 yan. Parang 4 years yung isa, 2 years yung isa. Okay? Magalat-halat po kamo kang announcement kan enrollment, duman po sa page kan Santo Domingo Community College, o kaya pati na sa Action Agad page, para maaraman po kung na rin ang enrollment. Tada kung na po nagharapot sa tuya, Papamar, no rin ang enrollment. Na inagura na pala nga, blessingan na, no rin na ngayon. Kaya ko relax. Ngunyan daw na ini, mga tuga nagtitiripon ang Board of Regents. Kanasambit pong bagong eskwelahan. And yan po nga ang pasalamat mga tugang kay Regional Director, Attorney Septon A. de la Cruz, Seso 3. Yan. Sa padagos pong pagtaoning technical advice, assistance, diyan po sa sa Santo Domingo Local Government Unit na makapag-put up ning ning eskwelahan, makaskas. Although difficile so naging proseso, pero makaskas dahil talagang desidido man mga tugang sa mga department heads, sa lokal na gobyerno, local chief executive, including so sanggunian, although kang sa primero may mga dit na Royce Caramusa pero nailusot man po ginaray na ito po sa pinakang primero requirement sa para tawanan ng permiso kang CHED. So all's well that ends well, and then yun na po yan, may eskwelahan na kita dyan, kolehiyo. Saro lang ang tugo ni Mayor June during the inauguration na dahil pagraoton mga tuga ang Santo Domingo Community College in nurture, as in pahiwason pa. Yan. And then may mga may assurance man mga tugang si Congressman Gil Bungalong kanako Bicol part, this including si Congressman Saldico, na tatabangan mga tugang padagos na matabang dyan po sa Santo Domingo Community College. At nakapagtaon na nga sila nagkapira po mga kagamitan duman. Katamanon na po yan, halagaan natin. And then may mga pag-uururong pagaro, ewan natin, sana matawan ng diskwento man yung mga magpapamasahe adi. Yan. Pero dakulang katigyanan na, sabi ka mga magurang, naigwa kita kayan because, sabi nga ni, day ka na mag-worry sa akin muna matanga na day pa nag-ulit. Ito pala, naglakaw, taday ng biyahe. Kunali duman sa San Jose. Di ba? Kunali manaligaspi, minsan i-arkila na. Yan kung nabayaan na ng jeep. Tapos subalon, mga tugang, at least kung yan dyan na Santo Domingo, pagod tumauli na sana. Tarong ninda,
purti pangkakan. Di ba? Ayun, yung mga ano natin, mga sabi nga ni kaya ni kaipuhan na asikasuhon. Okay? And then definitely sabi ni Dr. Tess Bustamante, ang college administrator, mapaluwasin daning abiso manood mga tugang sa enrollment after the meeting. Yeah. So alat-alaton sa natabi ang post, alat-alaton announcement talig dito, ipapaabot man sa tuya, matabang man kita sa pag-anunsyar, tanganing makaabot duman sa may nagkapira pong nag-enroll from nito, di ba? Interesado mag-enroll po duman, nakapasar sa exam, mga taraning ng mga lugar. Okay, hindi na po to si Mayor Jun Kayan, definitely, libre tabi. Yun, ang mga pigsasabi. Okay. So, duman sa mga kababayan araan tabay sa nakita. Tangani pong makapag-preparar kang kabus na mga kaipuhan, mga tugang sa pag-enroll. Di ba? Okay. And then, yan, siguro, discuss ko, anong klaseng uniforme dyan? Yan, paano magkapira po mga titingnan natin. Okay? Pero it's good, nakaka-inspire and makaugma na for so long a time, mayroon na tayong sariling kolehiyo, mga tugang. And ano pa niya akong masunod, Ayor? Sunod nga, ospital. Hospital nga sunod ta. Yun, so, mga bagay-bagay pong kaipuhan po talaga, number one, na dapat mong kasikasuhon. Okay? So, very good man. May mga nakugatang mga kaapil, mga tugang na may connection sa nasyonal. Okay? Nakaka-consigure man po ng pondo. And then, ano pang updates natin dyan? Yung munisipyo na nasunog, padagos po ang construction po tabi. Diyan po dyan ang grupo, kan mga kontratista, dyan na mismo nag-star. Sampangan ng munisipyo, kuminibo ng bank house doon. Yan ako sila nag-star para po diretso ang trabaho. Okay? Sige, let us pray na maging magayon po ang mga pangyayari pa para sa mga Domingueño sa mga sunod pong mga taon. Alright? Diba sa mga kabarangay natin, Papa Mar, kailan ang bigas na 29 dito sa Bicol? Ayan, sa nanday ko pumasimbag. Itong mga nagluluwa sa bareta sa nasyonal, mga tugang, sa TV, sa radyo, sa internet, parang pilot area o testing ninda ito. Sasabi ni Secretary Laurel, kailangan may testing para makita natin kung ano ang impact, and then paano gagawin natin pag pinagbilan natin ito ng malawakan. Yan, yung kung maiwasan ng maiwasan ng pagpapabakal ning bagas. Tahan sabi, bako sa naman duman sa Manila iyan, ang iguana nga na kung nailing na post ka sa bagong aga na iguana naman na 29 pesos mga tugang sa kadiwa sa Mindanao. Sa Bicol, kailan? Ay, meron daw. Mga August o September, ang sabi, baka makaabot na po sa ibang mga lugar, mga tugang sa ibang mga lugar sa Pilipinas. And tayan pa ng target po ninda na magagaling 29 pesos, mga tugang. Kaya lang, limitado sa da. Yan ang pighagad kang gabus na. Sana niya, lahat, sana all. Yeah. Bako lang ngayon so senior citizen, bako lang ngayon so differently abled o PWD, bako lang ngayon so solo parent ang makabakal kundi gabus ngaya. Doon na kula man ang pwedeng bakalon 10 kilos per month. Yan. At saka parang may booklet na silang ilalabas igod ang booklet na iluluwas, mga tugang, tangani na mahiling kuni ka nagdoble o dae. Ayun na. Kuni ka ngaya nagdoble o dae, mahiling duman sa, gano pag nagbakal ka baga sa senior citizens, may booklet, pigsurat duman. Sabi, dyan iyon naman ang gigibon sa mga masunod daw. So, yung pilot area pa man sana. So, hopefully, mga tugang nangyari po yan, no? Although, igwa naman ng mga pigpapaluwas ang Department of Finance sa mga pagmumonitor na posible na bumaba ning hanggang 5 pesos sa masunod na bulan, mga tugang, ang presyo kang bagas.
because of yung epekto daw kang ano yan, pagbaba ng tariff ka mga imported rice from 35%, ginibo na sa ng 15%. So yun ang projection nila. Pag nagpumasok na niya yan, mga tugang, mababa yan ng siring ka na kantidad. Bigla uman na bumaba na mga tugang ng 5 pesos, sabi kan Department of Finance. Okay? Tayo po yan ay pag nababa na nga sa taripa sa bagas, 15% from presenting 35%, based on Executive Order number 02, at saka ano yan, ini pong iba pang mga pinaluwas na order kan gobyerno, ang sabi mga tugang, maging ang ibang mga ano yan, produkto, tatawan man yung ano, babawasan man so taripa, harog kang urig, asin iba pang karne na ano yan, nagahali po sa ibang mga lugar hanggang sa 2028 daw. Kasi titingnan po natin, saka maganda yan, basta ang importante dyan, purtiran so mga local producers na di man maapektaran. Diba? Dapat balance lang. May pumapasok para po masustain natin yung pangangailangan, pero padagos po na nakapagbenta at sinabubuhay mga tuga ang mga local producers tamaraot kang kung sige tama ng import na wala na lugod sa lokal na produkto, maraming magugutom lalo. Di ba? Yung nagpapakain sa bansa natin, yung gugutomin natin, medyo may problema tayo dyan. Yeah? Alright, mga tugang, oras na ito, 11:30 na ng pagkaumaga. An oras hatod sa Indokang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Unilab, yan ang alagang Unilab. Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo. Alright, balik po tayo mga tugang sa tuya po na programa ko niyan po na pagkaaga. And siyempre, naman po sa mga misis, rikas-rikasan taod na naman, sarap-sarapan, mga tugang ng mapremyuhan. Ayan, di naman sa mga kababayan
as promised, mga tugang, sabi tangani, yan, mga coconuts and bamboo, yan, mga saro yan sa mga produkto po na mga pigo para advocarmi ni Father mo, mo duman sa programa mi, na boses kang kapalibotan. Ibig po sa aramon niya to, gusto tang makatabang dyan. Okay? Now, ayun po yan, bamboo, butong, kawayan, di ba? Maraming varieties pala yan. Maraming varieties. And kung napashare ka mo dyan mga tugang sa bambusetum sa Ligaw, yan, maraming mga varieties po dyan ng ini pong bamboo. Okay? Dahil, sabi nga ni, mga tugang, yan pong bamboo, yan ang tallest grass in the world. Hindi siya puno, kundi grass. Kumbaga, awot siya. Madaling tumubo. Fastest growing plant in the world. Diba? Ang sabi, nare-record po, based on record, ka mga scientista o nag-aradal po kaya na 47.6 inches mga tuga ang titalubo niya, lilang kaw dyan, sa laog nin 24 hours, igugununan mo. 47.6 inches ang litalubo niya sa loob ng 24 oras. And sabi nga yung ibang mga species kayan, mga tugang, minatalubo ning sobra sa sarong metro kada aldaw sa irarom kan pigapon na optimal condition. Okay? And then ang bagong bamboo shoot minaabot po sa full height in less than a year. Totoo yan. Inaobserban ko yun duman sa yellow bamboo ko eh. Nakakatuwa dun sa yellow bamboo, golden bamboo, kasi habang nagpaparadakol siya, taraner siya, nagpaparadakol siya, mga tugang, siya Dracula. Mas nagdadakula ang naman nyo. Ayos mo na eh. Okay. So, yan. Oxygen release. Importante din to. Di ba? Sabi ninda, a grove of bamboo releases 35% more oxygen than any other tree out there. Mas matibay pa ang bamboo na mag-release ng oxygen bomb, kaysa po sa mga kahoy. Yan. And then, apera dyan sa nag-release ng oxygen, nag-absorb mga tugang nin carbon dioxide. Ang sabi, mga tugang, ang carbon dioxide ang bamboo, minasurop ng carbon dioxide sa rate na 17 tons per hectare every year. And sabi, pwedeng ini mag-actor bilang valuable carbon sink dahil sa makaskaso na tumadubo, mga tugang, ang nasambit po na na pananom. Okay? Ayan, ang bintay, pata, manggay po mga fertilizer kayo ni. Kay po ng fertilizer para po tumalubo siya. Pwede siyang mag-self-mulch sa pag-iipukan sa iyong mga dahon, and then gamiton ito, mga tugang, bilang nutrients para po magtalubo. Kaya din do pagsuloon. Kung sige doon nindo, itambak na duman sa may puon niya. Saka dapat perming malinig po yan. Pag-awanan po nindo, iyan na tinanuman nindo ki bamboo. Yan. Tapos, drought resistance, yun. Kahit pa mailnin nyo, hindi sila namamatay. Tapos, ang saro pa kayan, maski may bagyo, humahapay lang. Di ba? Ang resilient siya, hindi lang sa drought, kundi maging sa iba pang disaster, sa bagyo. Di ba? Sabi nga ni kayan, ang bamboo pwedeng mabuhay maski sa disyerto. Kaya, sabi mi, dako lang nag-uurulok sa muya. Mga mabuhay nga, tamay nito nga, bye-bye. Pero kan naglakaw kami dyan sa may bukid, nailing may mga bamboo na nagang tubo mga tugang dyan sa may mga, mga river banks. Doon sa may mga hampas na may sabi, pwede, yan, patabi, adi. Okay. Pwedeng pansalida mga tugang sa kao. Yun mo niya ng pigahandaan. That's why they say that bamboo is a $1 billion industry in the future. $1 billion industry in the future because iyon na ang pigigiribong niyang kan mga abantidong nasyon in America,
in Europe, in Japan, in Indonesia, and even in Vietnam, nga nagdumang kami, talagang pigproseso nila po ang bamboo. Nailing nila so importansya kang bamboo. Bako lang sa construction na ginagamit, di ba? And then sabi na Amerika, isasabay na sa inda pong building code, mga tugang, bamboo. Pag nangyari po yan, talagang dadami ang demand, mga tugang kang bamboo. Lalong-lalo itong pigagamit sa construction, tamay kanya-kanyang gamit man ang kada variety. Di ba? Okay. Ang sabi, mga tugang, ang bamboo, pwede mong i-harvest 3 to 5 years kumpara sa 20 years, mga tugang, kan kadaklan sa mga softwood na mga kahoy na mga 30 years ngayon, 20 to 30 years, diba? Para mag-maximize. Pero ang bamboo, mga tugang, hindi na mamatay pati. Hindi ka ma-replant. Tasigisan ang tubo. Pagka putuli mo, harvest, kaya lang may proseso na. Hindi na pwede yung tinataga. Di arog nilibot sa Pilipinas, titaga ta, lilagadi. Tanganing mapurtiran pa sa mga gamot-gamot duman sa ilarong. Di ba? Yan. Pagkatapos, pwedeng magamit, mga tugang, sa building materials. Yan, scaffolding, di ba? Because of the tensile strength, mga tugang, nasabi nga ni, kasing tibay kang steel. Di ba? Pwedeng gibuntulay, kasi pwedeng harong. Sa Japan, sa Indonesia, sa Vietnam, may mga harong na talagang matibay pagkagibo. At saka may ginibo pa tinigis, may sample na kita na mahiling po nindo sa mga nagantabay. If you have time, go to Silveran sa farm, dyan po sa San Isidro sa Marilipot. Kina Dr. Clyde at saka kay Ma'am Renz na kope. Pasyar ka mo dyan, dyan na hiling mo. So ginibo ni na Sir Marlon Longabella at saka ni na Sir Ote na Romero. Yung pag-implementar ng green engineering. Mayroon na dyan. Walang pako na ginamit, mga tugang. And then nahiling ko kung paano ginibo ninda na bago man ikinana, inali, mga tugang, suubak baga na green. Tayang pala nagpupo ng bukbok, tamatamis pala yun kini-script nila yon, parang kung inardabis. Pagkatapos, siyempre, natural. Para po tayo naman, babarnisan mo after na maayos na. Hanggang ganyan, buhay pa. Ilang taon na yon. Ilang taon na ba kami ni Father Momoy na nagsasama sa, parang 5 years na. Diyan po sa, sa Boses Kang Palibotan. Buhay pa yung, nila. Anahaw ang bubong. Yung atop, sabi gan, anahaw. Okay. Tapos, mga tugang, maray man yan na pang stable ng soil. Di ba? Kaya nga bagay yung hindi naragay, patanamin sa mga gilid kang, magilid kang salog. Di ba? Ang bamboo. Soil stability. Dahil may wide network po ang underground roots niya and rhizomes na magpe-prevent po ng soil erosion. If you, kung maging observant ka mo, pag nagdiyan ka mo dyan sa pag nandiyan ka mo sa mga mga salog na igong mga nagtubo dyan, maski binaha na, intak pa. Yan, ka-intak ang ang bamboo, naawangan na, naumpas siya, tindog pa sa buhay pa. Yan. Alright, ano pa? Natural air conditioner. Ito ang ma-feel mo mga to, pag nandiyan ka sa nandiyan ka sa Miris-Biris, Gardens, diyan po sa Sitio Bicol, sa Barangay Salvacion sa Santo Domingo. Diyan kina Mr. and Mrs. New Hall. Diyan po tabi, igo diyan na lugar na malakaw ka. Pag pinili mo itong long trail, pasiring po duman sa dagat, yan agyan mo yung bamboo. Paglaog mo duman sa may bamboo area, abaan ang lawiswis ng kawan. Iba man ang atmosphere duman. Mayaha yun. Pagkatapos,
madangog mo ang lawis-wis kang kawayan, aba, iba man talaga, parang tunog musika. Di ba? Yan, mga tugang, bamboo cools the air surrounding it by up to 8 degrees in the summer. Yung 8 degrees ang binababa. Ay, dyan, ha? And then, mga tugang, ano yan? Invasiveness. Yan. Sa ibang species ng bamboo, lalo yung mga running bamboos, mga tugang, can be invasive dahil mo sa ng extensive root system na sabi nga ni Kayan, naging dalam para makaskas siyang kumalat. Okay? Pero may igwama ng mga species na bako siya invasive. And with proper management, mga tugang, yung environmental impact kayan, pwedeng ma-minimize. No? Yan po tabi yan. So, 5% baga ni Sir Sam, kan nakaagi po ni Sir Sam Dig na dise, kang Bula, Bamboo Plantation Incorporated, during yung video plini natin no Saturday. Ang ano niya naman is 7 meters, 7.5 meters ang distansya. Tayon siguro, ang pagtanom niya naman is yung mga hard, mga iron bamboo, tsaka giant bamboo, na yan yung mga runners din yun mga madaling kumalat. Kaya ang distansya niya 7.5 meters kada saro. And then ang pinakamagayong kainita, bako lang yung fully grown ng bamboo pwede mong inegosyo. Pwede kang magnegosyo, mga tugang, kahit yung seedlings na. Yung mga pantanom, reveal baga kan Saturday, mga tugang, na ang presyo palan kay ito, mga tugang, na na sarong seedlings na pinatubo ninda out of the seeds. Ay, naniwala ka may seeds, naniwala ka Junior na may pisog ang bambo. Duman sa Bula, hali sa pisog, bako hali sa yung aliwa sa Mindanao, napigtarano man ngani na yung yung cuttings, propagules, papatubo mo po yun, halagaan po. Pero ini sa inda tubo na imagine ang 250 pesos ang isa, ready for planting na. Talagang siguro sureball lang siyang mabubuhay siya. Kung igwagan Junior na sanggatos pidaso sa 250, di amog-amog aday. Ayun pa lang sa pantano pa lang negosyo. Kaya po yan, bakit na mahal? Ang mahal naman dyan, di ba? Hoy, mga amigo, 6 to 8 months po yan na inalagaan, kaya ganyan na po yan. And then sa pagpatubo po kayan, duman ang crucial, para maging stable siya na talagang tutubo na siya at napagtiranasan mo talaga pong mabubuhay siya, duman ang kaya mahal siya. Yeah. Ayan po mga mga bagay pong pwede nating ikabubuhay. Kaya ang sabi nga ni Father Momoy, how I wish nga Yamar na ang mga barangay, lalo yung mga rani dyan sa Bulkan Mayon, mag-adhere digdi sa kampanya na mag-put up ning mini nursery ning bamboo. Tasin dama sa nangaya makikinamagan ultimate di pag-abot kang aldaw. Na nag-hit na po ini mga tugang all over the world na bamboo. Kasi yun ang mapalitan na yung mga kahoy pagdating sa para dahil magparapurutol yung kahoy. Di ba? Pagdating sa construction, sa kabus ng bagay-bagay. Diba? Imagine, sabi nga ni ka nagdumang kami sa Vietnam, may tuwalya. Yan, binakal kami ni Ma'am Brenda ng tuwalya na bikibo sa bamboo. Pag pinunas mo man talaga Junior, maratulos. Very siya, absorbent na maray. Pagkatapos, higwa na ngunya na t-shirt, mga tugang na out of the bamboo. Giniba nilang fabric, giniba nilang tela, tinahi into t-shirt, mga tugang, made of bamboo. Pero di ka mag-iisip na galing sa bamboo yun. Prinoseso nila. And then, pero dyan is yung yung uling. Yung uling na sinunog yan, parang lang, hindi siya nag-brittle. Hindi siya napapa.
Ate, baga pag ginatong mo ang aling mo dahil ka ng mata na, abo mailing mo. Pero ito, pakatugang bilog pa ang bambu na uring na siya. Yan, tinisting ito kay Jimmy. Na matibay man na absorbent mga tugas sa mga lipot-lipot sa lawas. Ay, pinaupot kay Jimmy. Nakataram si Jimmy kay I love you. Duman sa yun po ang mga mga sabi tayo, nailing tayo, talagang rayunom pa niya ako kita. Rayunom pa kita. Duman sa inda, pigpuproseso na kita, pigpaplano na pa sana. Kaya po yan, ang mga pigsasayang tang opportunity na sana nga matutukan po yan sa tuya pong gobyerno, matutukan ka mga mayaman na negosyante. Ang plano is, sana kung may plantation ng mga siringkaan, actually naman sa Bula, piginggan nyo mga tugang sa lokal na gobyerno na magtanong ko ng 100 of hectares. And let's invite ngaya investors para mag-put up mga tugang ning planta para magproseso ng bamboo. O yun man talaga di. Dahil ka na mabiyay pa, duman na mismo sa laog kang kaya mong plantation, put up ka duman ng Although ngunyan, ang DTI may mga pigtatao pala na mga kunyan sa mga organisadong mga grupo, pigtataong itong shared facilities. Taday man nagtataon ng kwarta ang DTI, kundi itatao sa imo kang gamit na shared facility. Ang sabi naman sa Bula, igwang itinaw ang DTI sa pagproseso ng bamboo. Ewan natin kung sa anong klase na pamproseso. Iyan ang gusto kong pasyaran po duman. Medyo lang, hindi kita nakakabuelo hindi kita nakakahali, di basta-basta. Unlike ito na nakakali kami ni Padre mo may pagwebes. Ngunyan po, dahil na, we can never do that anymore. Ni Padre, at kunyang kami, tighten po ang schedule ta. Diba? Kaya dahil na po kita basta nakakahali. Pero baka sakali sa mga maabot na panahon, kung may schedule tang Sunday siguro, baka pwede. Tawan lang kita ning kusog ning salud kang kagurangnan, maabutan tayan. Mga magayong pong mga experience kang mga nagtataran na po kayo ni. Talagang nailing ninda na iyon na ini ang future mga tugang. Pag-construction, pati sa duman nga ni, patingon yan igwang nagluwas na bago, napkin. Napkin, mga tugang gibo sa bambo. Sabi, mairas nga yan. May barokabok nga yan. Mairas nga yan. Ay day po, proven ninda, mga tugang. Mati ba ito? Absorbent nga ni, madali yun. Makapamara. Madali yun na pampunas. Di effective siya. Again, ginibo na ngunyan, mga tugang. May toilet na toilet paper na ginagawa, mga tugang. Imagine to that. Dahil sa bambo na pigpaparaulit sa pera sa Pilipinas. Pinanoseso ninda. Ayan man dapat ang gibuhon dyan. Diba? Dahil sabi nga ni, dakulo nga kitang bakanting daga, digdi. Dakulo kitang bakanting bulod. Mga kalbo ng bulod. It's time to reforest them, mga tugang, with bamboo. O diba? Sabay sa kahoy, bamboo. Itanim pa natin. Tanganing mapaginabangan ta pag-abot kang panahon na nagkusog na ang demand, mga tugang kang bamboo sa ibang mga lugar na sabi nga ni, pag nagkusog na ang demand, day kamawalak. Kung mapuong ka pa sana, pag nagaparalat ngayon, pagka nag-demand na ngayon, saka nga kita matanong, pero na, mabuyo yan na, ubus na, late ka na, too late, dayro ka na. Kaya ngunyan yung pig-abangan ninda, pero no-jack ng marayan. Ngunyan po, nagkaparadako lang kumpanya. Dito sa Pilipinas, siguro ang saro, US company, Rhizome yata ang pangalan Diyan daw sa General Santos City. Yan ba siguro daw sugong ko si Padre tama pa Mindanao si Padre daw sugong ko si Padre. Mag-drop by ka duman sa Rhizome Industries sa General Santos City. Tingnan mo kung anong ginagawa nila doon. Ang sabi John, tiles. Tiles. Flooring out of bamboo ang ginagawa doon. And sabi, mga tugang intention kaya ito ginibota nganing i-export
Ay di databi na export ng yan ta. Sa Pilipinas mas naubos na. Ang yari, sa inyo nagko ang raw material sa Mindanao. Paano pag nag-expand yan? Di ba? Yan po, yun ang parehas yan kang yan ang kulang natin kulang tayo ng plantasyon yan Parehas yan kang kampili. Di ba? Nung maganap ang Versace, nin mga Manila LME, yung pulot ng pili, maski nakarating na nasusugon sila nun, wala, di ba kasupply kasi kulang. Yun, di ba? So yun ang mga dapat na yan, adalan ka mga kababayan tang mga farmers, hindi farmers man o hindi farmers, kundi pwedeng pagkakitaan mga tugang ng legal. Di ba? Na kung baga makakonsider mo ng high value crops. Di ba? Okay, iyo po yan. And then siyempre yun, mag-iba ng paagi ang Pilipinas na halimbawa sa kada barangay magkayo ng shade facility na pwedeng magproseso ng bamboo. And then i-consolidate na sana into ng mga kooperatiba. Iyon na ang pinaka-the best. Di ba? Kaya yun nga ning bula. Nagpapabakal sinda sa mga kooperatiba na gusto mag-invest dyan, magtanom dyan ng bamboo. Tangani na makatabang man daw sinda. Ayan. Pero kung individual ka, mabakal ka duman, igo sindang patakaran na 12 to 24. Sa pagbili mo doon, di pwedeng bumili ka lang ng isang piraso. Pinakamababa is 12. Ang babakalan mong piraso. And hanggang 24. Di ba? Bili ka ng 24. Gusto mong bumili ng mas marami, pwede rin naman. Depende yan sa usap ninyo. Basta ang sureball dyan, tapos yung pigkaganinda is biodegradable. Yung mga nilalagyan, yung pigpatubuan kang bamboo, biodegradable. Kaya environment friendly talaga. Di ba? So yun, nakaka-inspire ng mga stories yung kang mga kababayan na nagsisikap na humabol duman po sa oportunidad na pinagigibok ang mga bantidong nasyon na higwaman sa kitang dapat na materialis na hali di sa to. Same with cacao, di ba? Yung cacao, mayroong mga gumagawa ng quality chocolates in Europe, pero wala silang taniman doon. And then yung Pilipinas yun ang pinag-iinggan nyo na At least ngunyan, sabi pang ng DTI, duman niya sa embahada sa Europa, igwa ng tabliya duma. May tabliya na iling sinda duma na good chocolate. At saka mas makamamano pa dyan mas maray. Okay? Ay, pakusugon tayo ang pagtarnam ta ka mga bagay produkto aramon po nindo yan. Tangani na yan, igwa kita ning masiram-siram na buhay pagabot po ang aldaw sa mga masunod na generasyon. Sabi nga we can say na maski dahil ka na mag-abroad, mga tugang, bubuhay ka na digdig. Dahil lang po dyan sa mga pananom na yan. Okay? Alright, mga tugang, yan po sa tuya po ng mga informasyon mo niyan po na pagkaaga. Liton ta, sa aga po, mga tugang, may daradakula kita na aumento sa presyo kan gasolina, 1.60 ang aumento kada litro. 65 centavos para po sa diesel, and then 60 centavos para po sa kada litro ng kerosene. So yun na po yun ang final para po sa tomorrow's oil price increase 6 o'clock in the morning, July 9, 2024. Yeah. Okay, paano mga kapatid? Iskeda na po si Papa Mar para mentas. Asendo ka po sa pangarap po ni Juna Pulis sa lado technical. Kanina kasabay natin si Chief Ramir Tanay. Nakasabay taman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Ang bilog na tropa, katuwang ta. Ako po si Lingkod Mardy Ladang iba. Thank you for keeping me company. Babalik po ko taod-taod sa naman. Mahangos lang po ako. Alas 12 sa alas 12 mga bareta. And then hanggang 12:30 po yan. And then 12:30 onwards hanggang alauna, ako giray makasama po ninyo sa Escaramuza. So wag kayong magsawa. Marami tayong kwento. Babalik kami. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at